Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, i-review ko ang Morphe x jamescharles palette. And gagawa ko ng isang eye look na siguro lahat pa papasok tong mga kulay na to. Oh my god, ang ganda paglaruan. Oh my gosh. Let's see how it works. And magpa-prime muna ako ng lids ko using the concealer. Pagkatapos ko i-prime yung lids ko ng concealer, yun na, magsisimula na ako sa palette na to, using this palette. And the first shade is yung Escape. Malayan ko yung Escape na shade, yung violet. Ilalagay ko sa outer V na aking eye. After nung shade na violet, maglalagay naman ako ng color green, which is yung Daddy. Daddy yung name ng shade niya. Lalagay ko dun sa kasunod nung violet. Sa crease. Never say sorry. Oh, maybe I'll leave. Baby, but you know. After yung green, ilalagay ko yung color blue, which is yung brother. Brother ba? O, tama yung brother. Ilalagay ko dito sa inner corner naman. And lalagyan ko rin ng spooky, which is yung black. Tapos, i-blend ko siya ng blending brush para walang harsh edges. Pagkatapos niyan, ika-cut crease ko siya ng concealer. Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find some. Pagkatapos ko siya i-cut crease, maglalagay ako ng ibang kulay dito sa akin. Lalagay ko yung shade na Skip. Itong pink shade. And pagkatapos kong i-apply yung pink, yung Skip sa aking eyelids, maglalagay ako ng Escape sa under eye ko. Tapos yung Daddy and Cola. Don't let me sleep. Never say sorry. Oh, maybe I'll leave. Tapos gagawin kong eyeliner yung shade na Spooky. So I choke you down just like a pill. And magkakabit ako ng false eyelashes and gagawin ko lang yung sa kabila yung ginawa ko dito and I'll be back. Hi guys! I'm back. Nakapagkabit na ako ng false eyelashes and nagawa ko na yung isang eye. And nakapag-lipstick na ako. And guys, this is the final look. And sana nagustuhan niyo yung look na ginawa ko using this palette, yung jamescharles palette. And don't forget to subscribe and like this video and share this. And click the notification bell para updated ka sa aking every upload. Comment lang kayo sa baba kung ano yung gusto nyo ipagawa sa akin. And thank you. Bye!
Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that.